Bagong simula, bagong pag-asa. Yan ang pinakamagandang mensahe ng Pasko ng Pagkabuhay. Naway ang spirito ng pagkakaisa ay mamayani sa sambayanan Pilipino. Tumanap tayo ng bagong daan. Baguhin ang ating buhay at makiisa sa pagbangon ng ating minamahal na bansa. Ito ang aking mithi, bayang busilak at mapayapa. Susugpuin ko ang mga sindikato ng droga at kriminalidad na nanggugulo sa ating lipunan. Bagong buhay na maginhawa. Bibigyan ko ng panahon ang paglikha ng trabaho, mga bagong pagkukuhanan ng enerhiya at ang pagpapayabong ng agrikultura. Para gumanda ang kita, bumaba ang presyo at gumaan ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Paniniwala ako, pag buklod-buklod, magagawa natin lahat ito. Libreng tuition sa SUCs. Kung ilalaan ng gobyerno ang 18 billion mula sa national budget, magagawa ito. Naisa batas ko na ang National Youth Commission na patuloy na naghahasa sa kabataan sa nation building. Batas na rin ang SK Reform Act na pagmumula ng progresibong sistemang politikal sa ating bansa. Sa ating mga guro na kasalalay ang kalidad ng edukasyon. Ang patuloy na pagpayaman sa kanilang kaalaman at ang pagtaas ng sweldo ang aking prioridad. Ano nga ba bilang? What's the latest? 880. Hindi, by region ito eh. Yung sa taas. 800,000 na naman. 850. Yes, Ilocano vote. Okay, Ilocano picture ha. Yeah, Ilocano votes are coming in already. Car. Salong tayo dyan. Pero maliit pa eh. Yes, but please no good. Please. Tapos isusumbong ko yung mga role ninyo. Papaliwanag sa kanila. Nasaan si Roy? Wala Oo. si Roy? Saan yung ano yun? Yung mapagsik. Wala si Roy? Ha? Tuwagin nyo. Ay, nasaan siya? Ilang percent na? 640. 40%. 44? Maliit pa eh. At ito ay kagaya ng nabanggit, ako ay chairman sa committee ng local government sa Senado. Dahil ako ay local government,
at ako'y paikot-ikot po sa iba't ibang lugar. At lagi kong pinupuntahan ang ating mga LGU officials, hindi lamang yun para makipag-usap din sa taong bayan. Dahil nahirap naman po kung nakakulong lang dun sa opisina sa Senado, hindi natin malalaman kung ano ba talaga ang mga nangyayari sa kapaligiran. Kaya ito po ay patuloy na aking ginagawa, lalo na ngayon, na sa susunod na linggo, yung mga 2 weeks, magsimula na ang campaign period at talagang todo-todo na ang kampanya. Pero sa ngayon ay lagi ko nga napapag-usapan. Ang ating napapag-usapan, tinatanong ko sa ating mga kababayan kung ano yung kanilang mga problema, ang kanilang mga hinayin, ano sa palagay nila, magkukulang ng gobyerno para magawa po natin lahat ng maaaring gawin para pagandahin po ang buhay dito sa Pilipinas. Alam niyo po, nakakalungkot, yung mga naririnig ko na sinasabing issue, parang hindi na nagbago. Lagi natin naririnig, kakulangan sa kulang mataas ang presyo ng bilihin, kulang ang trabaho, maraming mahirap, kulang ang eskwelahan, kulang sa pagka nasa labas naman tayo, may pinapag-usapan na naghihingalo yung ating agrikultura. Parang nakakalungkot dahil parang ang tagal na natin pinag-uusapan itong mga problema ito, bakit hanggang ngayon andito pa rin tayo? At sinasabi ko, hindi naman siguro dapat ganun dahil ang mga Pilipino, gagaling naman ang Pilipino, lahat na ng buong mundo na, puntahan ko na. Wala pa akong nakilala na lahi na kagaya ng Pilipino na matalino, masipag, mabait, hindi magnanakaw. Yan ang mga, kaya tayo kinikilala ng mga employers kaya kinukuha. Kaya dami na 10 milyon ng OFW natin dahil gusto tayo at alam ng mga employer na ang gagaling ng Pilipino. Kaya nakakalungkot, sinabi ko, ang galing naman ng Pilipino, bakit hanggang ngayon, ganito pa rin ang kalagayan natin. Hindi pa tayo makapagsabi na nararamdaman na natin ang pag-ahon ng Pilipinas. At sabi ko, bakit kaya ganun? At pinag-iisipan po natin, pinag-aaralan po natin. Ito nga, ang aking, para sa akin, ang nagiging problema ko ay hindi na po tayo nagkakaisa bilang isang lahi, bilang mga mamamayang Pilipino. Dahil po, sa nakaraang ilang taon, ang ating mga leader, imbis na tayo ay pinagkakaisa, pinag-aaway-away tayo, pinaghihiwa-hiwalay tayo, nawawatak-watak po yung lipunan natin. At ginagawa lamang ito alang-alang sa politika. Ay pinasasabihin, dito kami, basta dito kami lang kung kasali, kayo hindi kayo kasali, hindi kayo pwede. Sabi ko, wala talagang mangyayari kung ganun. Kasi pinaghahati-hati tayo sa iba't ibang grupo. Kapag nakahati tayo sa ibang grupo, maliit ang magagawa ng bawat grupo. Ngunit, sa palagay ko, at nakita naman natin ito sa nakaraan, nagawa natin na ibalik sa pag-iisip, hindi lamang na sa taong bayan, kung hindi pati na sa ating mga, lalo na sa ating mga leader, at ipaalala natin na dito naman, kailangan maunawaan natin na ang magmamahal sa Pilipino, Pilipino rin. Ang tutulong sa bansang Pilipinas, tayo rin mga Pilipino. Kaya kailangan, yung mga pamumulitika, nakakapagtaka, isang politiko nagsasabi nito. Pero sinasabi ko, pagka yung mga namumulitika, isang tabi na muna yan. Kapag tapos na ang halala, kapag alam na natin kung sino yung mga bago nating leader, dapat isang tabi na natin yung politika, balikan po natin ang tunay na aming trabaho, na unang aming trabaho namin sinupa, na ayusin ang kapakanan ng taong bayan. Hindi po tumutulong lamang sa kalyado, kapartido, kasama, sa grupo. Hindi po dapat ganun. Alam naman natin, tayo mga Pilipino, mayroong Ilocano, mayroong Tagalog, mayroong Bisaya, Walay-walay. Bicolano, lahat, at marami tayong pinanggalingan. Pero, huwag natin kakalimutan, ang punot-dulo nitong lahat, tayo ay Pilipino. At kapag dapat ang ating pag-iisip, hindi na bale kung anong partido pinanggalingan ng isang tao. Hindi na bale kung sino ang kanilang ibinoto. Hindi na bale kung sino ang kanilang kinampanya. Basta Pilipino, mahal ko yan, kakampi ko yan. Yan ang pag-iisip ko. Kaya,
dito po sa aking pag-ikot-ikot, yan na rin ang naging advokasya ko. Ang naging advokasya ko, ang pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino. Dahil ang pagkakaisa sa aking pananaw, ang tanging paraan para maramdaman ulit ng ating bansa ang progreso. Maramdaman ulit ang pagbabago, ang pagpaganda ng buhay. Kaya po, yan ang aking sinisiguran. Akala ng marami, kinakampanya ko yung sarili ko. Kasama na rin yun. Kasama na rin yung pagkampanya sa darating na ilang linggo. Pero, ang talagang ipinaglalaban ko, yung talagang panindigan ko, ay itong ilusan na dapat natin simulan na ipagkaisa muli ang sambayan ng Pilipinas. Yan po. Sa ngayon po ba kayo? Sa tulong po ninyo, sa suporta ninyo, dito na natin simulan sa Barangay Tumana. Dito na natin simulan ang pagkilos para masimulan na ang pagsama-sama, pagtutulungan, pagkapit-bisig ng mga mamamayang Pilipino para naman makikita sasabihin ng tao ay tayo ay isang bansa, isang diwa, isang gawa. Yan po ang dapat balikan na pag-iisip. Pagka nangyari po yun, babalik po respeto sa Pilipino, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Tayo naman mga Pilipino, magmamalaki natin. Tayo ay Pilipino, taas noo kahit na kanino. Sa tulong po ninyo, sa suporta po ninyo, simulan na natin itong kilusan na pagkakaisa at lahat po ng ating mga layunin, lahat ng ating pangarap ay makakamtan po natin kapag tayo ay nagkaisa ulit. Maraming salamat sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Maraming salamat sa inyong ibinigay sa akin sa loob. Magandang hapon po. Dapat ko sa di mailap, hindi ako kahapon, ako ang bukas sa kahirapan natin. Ito na aluna sa bansang ito, bawat isa tagapagligtas, sama-sama ang lahat tungo sa progresibong bukas. I've seen you in my dreams. You hold me